So mga kapatid, uh, tayo po ay mag-aaral na po ng salita ng Diyos. Dahan-dahan na po tayong papasok po sa preaching proper natin sa atin pong uh, Bible study online at uh, ihanda po natin ang ating mga puso. So sa lahat ng ating mga guest, welcome po for tonight's episode at nawa ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ang gumawa ng himala habang kayo po ay nakikinig ng salita at habang pinapakain kayo ng Diyos ng kanyang mga salita yan po ang ating kalakasan okay po kagabi po mga kapatid ay uh, nag-focus po ako sa akin pong uh, preaching sa napaka-powerful na mensahe ni Pablo doon sa mga tao sa doon sa mga tao sa Athens sa Greece at uh, sila po ay nagkakatipon doon sa tinatawag na Erhoagus, isang mataas na isang isang uh, bundok na gawa po ng gawa po sa bato. Doon po sila sa ibabaw at doon po nagsalita si Pablo. Okay, mga kapatid, para lalo nating ma ano, ma, malasahan ang tamis ng salita po ng Diyos, ay hayaan niyo po na basahin kong muli ang Acts chapter 17 verses 22 to 34 bagamat kagabi ito po ay dinisect na po natin kagabi. Pero sige lang, uh, mahalaga po na mabasa ko ito dahil alam kong may mga ituturo sa atin dito ang salita po, ng, ang ang Diyos po natin sa portion pong ito. Although kagabi ay parang hiniwa-hiwa na po natin ito at uh, marami na po tayong nakuha. Pero hayaan yung basahin ko para ma-refresh po tayo. Talatang 22, okay. Paul then stood up in the meeting of the Epagogos and said, People of Athens, I see that in every way you are very religious. For as I walk around and look carefully at your objects of worship, I even found an altar with this inscription, To an unknown god. Para sa Dios na hindi namin kilala. So, sabi ni Paul, you are ignorant. Malungkot oh so you are ignorant of the very thing you worship. Ignorante kayo sa inyong sinasamba. And this is what I am going to proclaim to you. Napakaganda po ng pasok. Sabi niya sa 24, The God who made the world and everything in it is the Lord of heaven and earth and does not live in temples built by human hands. And he is not served by human hands as if he needed anything. Rather He himself gives everyone life and breath and everything else. From one man, he made all the nations that they should inhabit the whole earth. And he marked out their appointed times in history and the boundaries of their lands. God did this so that they would seek him and perhaps reach out for him and find him, though he is not far from any one of us. For in him we live and move and have our being as some of your own poets have said we are his offspring Ang ganda po ng 29 Therefore since we are God's offspring dahil tayo ng mga anak ng Diyos we should not think that the divine being is like gold or silver or stone an image made by human design and skill in the past God overlooks such ignorance, pinatawad tayo ng Diyos o pinabayaan niya ang ating ignorance. But now, sabi ni Paul, under the inspiration of the Holy Spirit, he commands all people everywhere, what? To repent, for he has set a day when he will judge the world with justice by the man he has appointed and that is Jesus Christ. He has given proof of this to everyone by raising him from the dead. And when they heard about the resurrection, ito na po yung transition. When they heard about the resurrection of the dead, some of them sneered. Okay? But others said, "We want to hear you again on this subject." At that, Paul left the council, the eropagus. Some of the people became followers of Paul and believed. Among them was Junius, a member of the eropagus, also a woman named Damaris, and a number of others. Ayan po. Bagamat nabasa na po natin to kagabi, hindi po sayang nabasahin po nating muli. In fact, binasa na nga po natin. Para magkaroon po tayo ng mastery, yung repetition ay napaka-importante. Okay po. Ang tema ko po ay uh, powerful message, limited harvest, what went wrong. Alam, alam nyo mga kapatid, ang focus, ang bibigyan muna natin ng pansin ngayong gabi, yung powerful message. Okay po. So, nais nice ko lamang bigyan kayo ng review. Bakit ko nasabi na napaka-powerful ng mensahe dito ni Pablo? Ang sagot natin, napaka-powerful ng mensaheng ito ni Pablo dahil talagang nakafocus po ito sa being of God. At uh, dito nga po ay ipinakikilala ni Pablo sa mga taga Athens dun sa dun sa harapan ng mga scholars sa mga sa harapan ng mga tao na tinatawag nating uh, philosophers mga magagaling at matatalino pero ang malungkot hindi nila kilala ang Diyos. Kaya ang tanong natin dito ay sino ba ang Diyos? Okay, isa-isahin ko lang ha mga kapatid. Ayon din sa mga talatang binasa po natin. Unang-una mga kapatid, as part of our review, He is the creator of everything. Verse 24. So lahat-lahat, nilikha ng Diyos. Yun po yung Diyos. Pangalawa, He does not live in temples made by human hands. Ang Diyos na ipinapakilala ni Pablo ay hindi nakatira sa templo na ginawa ng kamay ng tao. So yan po ay absolute na katotohanan. At ito po ang katotohanan na dapat nating tanggapin para saan man kayo makakarating. Ito po ang inyong doktrina when, when it comes to God. Ang Diyos po ay hindi tumitira sa templo. Gaano man kaganda ang iglesia, ng, ang building, gaano man katayog, gaano man karangya, gaano man kayaman, Gaano man kamahal ang mga structures, kahit may mga basement pa yan, ang sabi ng Biblia, He does not live in temples made by human hands. Maraming nagkamali dito. Uh, mas pinahalagahan nila ang templo kaysa sa Diyos. Kaya yung iba mga kapatid makikita natin, pag nasa loob ng templo, mabait. Pag nasa labas, walang ya na ulit. Sapagkat ang paniniwala nila, ang Diyos ay nakatera sa templo. Pero maliwanag ang tinuturo ng Bible, He does not live in temples made by human hands. Ang totoo po niyan sa panahon natin, ang katawan na po natin ang templo. Yung building na pinagdadausa natin, yun po ay, ano lang, uh, assemble hall. Pero pag umalis na tayo doon, ang Diyos ay kasama natin. Kaya po dapat mabago tayo ngayong gabi ng turo na ito ng Biblia. Pangatlo, He is not served by human hands. Hindi siya napaglilingkuran ng kamay ng tao. Hindi po siya binubuhat, hindi siya pinoprosesyon. Verse 25 po yan. Verse 25 pa, He gives everyone life and breath and everything. Actually mga kapatid, siya ang nagbibigay sa atin. Ang totoo niyan, wala tayong maibibigay sa kanya. Alam nyo mga kapatid, may mga tao pag nagbibigay ng pera sa church. Akala nila nagbibigay sila ng pera sa church. Mga kapatid, paano ka magbibigay ng pera sa, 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 sa Lord kung yung pera mo galing din sa Kanya? Palimbawa, yung anak ko, binigyan ko ng isang libo, binigyan niya ako ng isang daan. Hindi yun bigay, akin din yun eh. So mga kapatid, ganun po ang ano, kaya kailangan matuto talaga tayo. Kaya yung mga tao na parang pagdating sa pagbibigay sa Diyos, para bang, parang damot na damot siya, eh mga kapatid, may, may maling concept sa ating isip. Kaya nga ang tawag namin sa City Bible Church, hindi pagbibigay, pagbabalik. Kasi galing din sa Diyos yung ibibigay natin sa Panginoon. Hindi talaga tama yung pagbibigay kasi wala ka namang maibibigay na hindi galing sa Kanya. Yan po, magandang aral po yan, mga kapatiran. Number five, he made through one man to inhabit the whole earth. Gumawa siya ng isang lalaki para manirahan sa buong daigdig. Verse 26. Verse 26, verse 26, another verse 26 sa katotohanan, He marked out their appointed times in history. Ang Diyos ang nagtakda kung anong panahon sa kasaysayan sila lalabas. So walang, walang pagkakamali doon. Panahon ni Abraham, panahon ni Moses, panahon ng mga prophets, panahon ni Jesus Christ, panahon ko, panahon nyo, wala po, wala pong pagkakamali. Hindi pwedeng magkamali, mga kapatid. Ang lahat ay nabuhay sa appointment ng Diyos. Napakaganda po niyan. Kaya may mga nagsasabi, sana doon ako'y pinanganak sa panahon ni Jesus Christ. O kaya naman, sana sa panahon ako ng mga nang ano ng nila nila Noah. Wala pong ganun. Hindi natin pwedeng saya sabihin 'yon o panghinayangan 'yon. Ang Diyos ang nag-appoint kung kailan tayo mag exist sa isang sa panahon ng sa, sa, isang panahon ng kasaysayan. Number seven, he marked out the boundaries of their lands. Ang Diyos pala ang naglalagay ng boundary ng ating mga lupain. 27. And ito pa ang pinakamaganda. Ang Diyos ay hindi malayo sa bawat isa sa atin. So yan po mga kapatid. Ito ang walo na mga pagpapakilala ni Pablo sa mga tao sa Athens. Sana po ay na-review tayo mga kapatid. Ngayon po, ang Diyos na ito na ipinakikilala ni Pablo ay may kalooban. At makikita natin ang kanyang kaloob-looban sa talatang 27 na hahanapin natin siya. Okay? Sa 28, na mabubuhay tayo sa kanya. Kikilus tayo at ang ating buong pagkatao para sa kanya. Verse 28. At sa verse 29, ay sinasabi pa dito na kung tayo ay anak ng Diyos, ang kalooban ng Diyos sa atin ay 'wag nating iisipin kailanman na ang divine being ay katulad ng ginto, ng pilak at ng bato. Isang imahe na ginawa ng human design and skill. Kahit saan pa yan ginawa, kahit yan ay ginawa sa Cebu o kaya galing pa sa Greece o galing sa sa, sa Spain. Ang lahat ng 'yan mga kapatid ay hindi natin pwedeng sabihin na 'yan ang Diyos. Ang Diyos po ay hindi ginagawa. Ang Diyos po ay hindi po hinuhulmahan. Ang Diyos po ay walang walang physical body na katulad natin. Wala siyang buto, wala siyang anyo because John 4:24 God is spirit. Mga kapatid, alam niyo mga kapatid, sabi ng Mateo, Ama namin sambahin ang pangalan mo, hindi yung larawan. Di ba maliwanag po yun? Tayo po ay maraming nakikinig ngayon na baka mali ang naituro sa iyo. Baka mali ang naitawid sa iyo na information about God. Praise God! Invited ka ngayon sa ating Bible study on air. At ikaw ay ini-educate ni Lord. Dahil paborito sa iyo na makilala mo kung sino siya. Basta sa gabi ito, ang pinag-aaralan natin ay hindi religion. Ano po? Tayo po ay nasa isang Bible exposition at ang atin pong ini-expound ay ang Bible, ang salita po ng Diyos, ang mysterious book of God, ang libro ng mga libro. Kasi ang Bible po ay meron pong anim na put anim na libro. Kaya nga po tinatawag natin siyang library. So mga kapatid, number pangatlo po na gusto kong ipaliwanag dito sa punto sa, sa, preaching ni Paul ay may ginawa ang Diyos in favor of man. Una, he set a command na ang tao'y magsisi. Hindi na tayo manghuhula, may utos na siya. Tapos, he set a day, a day of judgment. So kailangan nating magbago, lumapit sa Diyos kasi meron palang nakaset na isang araw ng paghuhukom. Verse 31. And then, isa pa, he set a man. So nagset po siya ng isang tao, hindi pare, hindi pastor, hindi hindi si Muhammad, hindi si Buddha, hindi si Rizal, he said a man. At ang tinatawag naman dito ay si Jesus Christ. Bakit man? He became man. Siya nagkatawang tao at siya inappoint ng inapoint ng kataas-taasang Diyos na maging judge sa atin. Kaya nga sabi natin, lapit tayo kay Jesus kasi siya yung judge ni Lord. And then he set a proof. Ano yung proof na yon? Yung pagkabuhay ni Jesus Christ ay pruweba pala na talagang siya ang sinugo ng Diyos. Alam nyo mga kapatid, kumbaga sa timbangan, dapat kay Jesus Christ talaga tayo lalapit. Kasi mga kapatid, ikumpara mo siya kay, kay Rizal, ikumpara mo siya kay Mary, ikumpara mo siya sa pari, ikumpara mo siya sa kay, kay Gautama Buddha, I, kay, ikumpara mo siya kay Confucius. Lahat ng yan nangamatay. Pero hindi nabuhay. In fact, pwede mong puntahan ng kanilang mga libingan at makikita mo doon ang kanilang mga buto. Pero sa libingan ni Jesus Christ, there was none. Dahil si Kristo talaga ay nabuhay sa gitna ng mga patay. Yun kasi ang kaibahan ng ating tagapagligtas. Kaya logically, kung ikaw ay mamimili ng tagapagligtas, piliin mo yung pinakamabigat sa timbangan. At yan ay walang iba kundi si Jesus Christ. Yes, namatay. Pero after 3 days, kagaya ng propesya, He overcame death and He is Lord. Si Lazarus nabuhay pero namatay uli. Si Jesus Christ namatay, nabuhay at hindi na mamamatay kailan paman. He died once and for all. So mga kapatid, ito po yung napaka-powerful na mensahe. Napaka-powerful talaga ito. Ang sarap-sarap ulitin para kang nagtitiyology class talagang yung mga liko na ating mga information na natanggap kasi alam nyo mga kapatid ang diablo may tinatawag din tayong ano eh may tinatawag din siyang misinformation mini-misinform niya ang mga tao para malito para madaya pero praise God sa ating ragasa ng mga pagbi-preach gabi-gabi unti-unting natutuwid ang ating mga baluktot na pananaw Ngayong gabi, kung kayo po ay kung kayo po ay may pananaw sa Diyos na iba sa ating pinag-aralan, mga kapatid, baka baka I'm sure ikaw ay itinutuwid na ng ating Panginoon. Ngayon po, mga kapatid, ang minsahi po natin ay powerful message, limited harvest. Bakit ko tinawag na limited? Kasi mga kapatid, tatlong responses ang naging response dito ng mga tao. Dalawang negative, dalawa pa, isa ang positive. Una, yung una mga kapatid ay nagkaroon uh, sila ng abrupt na rejection. Yan ang unang-unang negative. Rejection muna. Pangalawa, pro procrastination. Sabi niya ipapat sabi nung iba, tingnan niyo sabi ng 32, when they heard about the resurrection of the dead, Do, doon nagkaroon ng problema eh. Doon nagkaroon ng problema. Yun ang hindi hindi nila matanggap. Ang sabi doon is some, some, some of them is neared. Okay mga kapatid, so alam na sumimangot, naging presumptuous ang kanilang mga mukha. Okay, some of them sneered, but others said, we want to hear you again on this subject. Ang tawag po dito ay procrastination. But number, but, but, verse 34, some also of the people became naman followers of Paul and believed among them was Junisius, a member of Aeropagus, and also a woman named Damaris, and a number of others. So makikita po natin ang tatlong responses. Dalawang negatibo, isang positibo. Kaya nabuo ko yung tema ko na bagamat napaka-powerful ng minsahe, pero limited pa rin ang naging harvest. So yan po mga kapatid. So, kagabi ay naipaliwanag ko rin sa inyo ang mga kadahilanan kung ano yung mga nasa utak ng mga tao na to. Ano yung mga nasa isip ng mga tao na to? Bakit they easily rejected the message though the message is very very powerful. Talagang makapangyarihan ang pagtuturo ni Pablo. Pero makikita natin, may mga dahilan. Una kong ipinakita sa inyo dahil sa kanilang Greek theology. Kaya nilang tanggapin ang immortality of the soul. Pero they cannot accept the resurrection of a dead man. Pagpatay, patay. Okay, ang isa pang nasa isip, ang isa pang hinala ko, meron, meron silang human wisdom. Meron silang human tradition and culture. At yung tradition na yun at kultura na yun na kinalakihan nila mga kapatiran ay hindi nila kaya, kaya, hindi nila kaya basta ibaba. Hindi nila kaya basta-basta palitan. Dahil mula sa pagkabata, yun na ang itinuro sa kanila. Alam niyo naman ang Greek. Ang dami nilang uh, mga myth, mga gods. At hindi nila 'yung basta-basta kayang tanggapin, especially 'yung patay mabubuhay? No way. Sa kanila, that's a lot of nonsense. 'Yung patay mabubuhay? 'Yung patay clinically, walang hininga, wala nang buhay na cells, mabubuhay? ay sa kanila yan po ay ay that's tabu. Bawal po yung salitang yan. Hindi po yan matatanggap. Pangatlo, meron silang human mindset. Meron silang human framework para sa kanila marahil. Ito siguro, ang patay ay patay. Pagpatay, patay, na. Alam nyo, marami din sa ating ganyan ang pananaw. Pagpatay, patay, patay na. Kaya yung iba, pag may problema, nagpapakamatay. Kasi akala nila, pag, nagpama, pag nagpakamatay sila, eh nagkakaroon na sila ng annihilation. Hindi yan totoo. Ang tao po'y hindi namamatay. Ang ibig pong sabihin ng kamatayan ay separation. Yan pong ibig sabihin ng kamatayan. Pag sinabing patay ka, ang iyong kaluluwa ay nagseparate lang sa katawan mo pero buhay ka pa rin. Kaya maling-mali ang, na, ang naitawid ng na mga na mga na mga information sa ating mga kababayan. Ang patay po ay hindi po patay. Ang ibig pong sabihin ng patay, hindi po yan nangangahulugan ng cessation of life. Hindi po tumitigil ang buhay natin. Katunayan sa Biblia, pag namatay, may pupuntahan pa. O ay di merong life after death. Yung isa papunta sa langit, yung isa papunta sa impyerno, ay di hindi ka patay. Humiwalay ka lang sa katawan mo. Dahil ang katawan natin ito ay bahay lang naman natin. Ang katawan na ito ay ating ano ito? house. Ito ay dwelling place ng ating kaluluwa. Tirahan mo lang ito. Pag namatay tayo, nabubuksan ang katawan na ito at lumalabas ang kaluluwa. In fact, makikita mo ang iyong human body. And then pagkatapos noon, ayun, may pupuntahan ka na. May susundo sa iyo. So mga kapatiran, sa ating Panginoon, napakahalaga po ng turo na ito. Talagang sasaliksikin ito ang ating mga kaalaman. Pangapat mga kapatid, ang sabi dyan, a new teaching to them. Ang sabi ng verse 19, then, then, then they took him, si Paul, and brought him to a meeting of the Eropagos when, where they said to him, may we know what this new teaching is that you are presenting? So mga kapatid, yung tungkol kay Jesus Christ, bago yun sa kanila. Yung, yung patay mabubuhay, bago yun sa kanila. At yun ang hindi nila matanggap. Dahil ito'y bago, novice, amateur, yan po ay, ay, wa, ay bago lang na idea. Sapagat ang mga Greek po sa panahon ay nagkakatipon-tipon palagi para pakinggan ang mga bagong ideas. At yung preaching ni Paul ay ang kategory po nun ay bagong idea. Yan po mga kapatid. So, what is my point here? Okay, ang una ko'y pinaliwanag sa inyo ay ang powerful message ni Paul. Powerful message about God. Inisa-isa ko na kanina, ngayon, at saka kagabi. Powerful message. Pero, bagamat powerful ang mensahe, limited ang naging harvest na ipaliwanag ko sa inyo dalawang negative response, isang positive response. At ipinaliwanag ko rin sa atin ang mga possibilities. Bakit naging unaccepted kagaya ng Greek theology, human wisdom, etc. mga kapatid? But tonight, dito ako natapos kagabi at dito ko itutuloy ngayon. But I have another idea here. Bakit? Bakit um bakit hindi nila bakit hindi nila matanggap ang mensahe ni Pablo, bagamat ang mensahe ni Pablo ay napaka-powerful about God. Meron po akong isang talata o ilang verses na ipapasilip sa inyo ngayon. Okay, stretch po tayo ha, mag-stretch po tayo ng ating perspective. Ayoko kayong makulong sa isang sa isang pananaw lang dahil ang Biblia po ay napakayaman. Samahan niyo po ako sa Matthew chapter 13 verses 11 to 16. Medyo mahaba po ito. Okay. Ito po ha, medyo stretch po tayo. Ang sabi rito, the disciples came to him and ask. The disciples came to him and ask, Why do you speak to the people in parables? And he replied, Because the knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you, but not to them. Mga kapatid, tingnan niyo po itong maigi. Kung tayo po ipupunta sa preceding verses, ay may, ay ito po itong call sa Parabola ng uh, ng mga ng mga ng soil mga kapatid ng taniman. Pero ang sabi matapos magsalita ni Jesus Christ sa crowd. Sa crowd po mga kapatid ha, sa crowd. Mayamaya -maya pagdating sa verse 10. The disciples came to him. So lumapit sa kanya. Ibig sabihin malayo sila. Ibig sabihin ang kasama ng mga disciples sa ang crowd. At ang at ang kanya mga disciples ay lumapit sa kanya. Hindi sila sumigaw at nagtanong. Lumapit sa kanila, parang lumapit ng personally or secretly. At sinasabi at tinatanong din si Lord, Lord, bakit ka nagsasalita sa mga taong ito sa parabol? Bakit hindi mo nalang diretsuhin? And Jesus replied, silipin niyo po ito. Because the knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you, but not to them. Ito na po ang gusto ko ipasilip sa inyo. Hindi kaya hindi kaya Bakit Ang tanong natin eh Bakit may mga tao Nakakilala Dito sa panahon Sa preaching ni Paul Na napaka-powerful And yet May mga tao din Mang hindi nakakilala Okay Ang sabi natin Dalawang negatibong response Merong isang positive na response In fact Ang isa sa mga positive response Ay si Junisius Na binasa ko sa inyo Member po siya Ng Aeropagus Itong si Junisius Marahil ay halos kasing edad nilang lahat. Iisa ang kanilang mga learning, iisa ang kalang kultura, iisa ang framework nila, iisa ang theology nila, iisa, isa yung kanilang mga perspective about gods. Question, bakit si Junisius ay nakakilala na isang Eropagus at hindi nakakilala ang, ibang Eropa ang, ibang, ang, ang ilang Eropagus? Mga kapatiran, pakisilip nyo po ito. Dahil ang gusto kong isipin natin ngayong gabi, mga patid, kapag dumati, kapag, kapag pinag-usapan ang kaligtasan, hindi lang ito tayo ang nagde-decide. Hindi lang, eh, in fact, hindi tayo ang nagde-decide. In fact, tayo po'y recipient lang ng kaligtasan. Tingnan niyo po ito, pinapasilip ko ito. May itinuturo na naman dito si Jesus Christ. Guys, baka hindi niyo kaya itong tanggapin, but please you stretch your mind. Nasa Bible study po tayo ngayon. Ang, ang Bible, ang king. Pag sinabing king, siya ang masusunod. Tayo ay tagapakinig lang. Pakinggan niyo mismo ang turo ni Jesus Christ. He replied sa sikretong tanong ng mga disciples. He replied, Because the knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you, but not to them. Mga kapatid, pwede ko bang sabihin ang Diyos ay namimili? Yes, ayon dito. Parang meron siyang, meron siyang pinagpaliwanagan, meron siyang binigyan ng enlightenment, kagaya ni Dionysius, and the others did not receive. Pakisilip nyo po yon mga kapatid. Sapagat ang pinag-uusapan po natin ay ganito. Ang tema ko po ay powerful message, limited harvest. Binibigyan ko ngayon ng justice. Ngayong gabi, bakit ko nabuo ang salitang limited harvest? Dahil baka mamaya mga kapatid, ang makita natin ay tao, tao na lang. Eh kasi sila, matitigas ang puso nila. Eh kasi sila, inuna nila yung kultura nila. Yes, tama po yan. Pero may mas mataas pang pananaw na tinuturo mismo ang ating Master Lord Jesus Christ. Ang sabi niya, ang kingdom, ang mga sikreto ng kaharian ng Diyos ay naibigay sa inyo mga disciples ko. Pero hindi sa kanila. Ituloy po natin. Mga kapatid, pakinggan niyo po ang verse 1. Whoever has will be given more, and they will have an abundance. Whoever does not have, even what they have will be taken from them. This is why I speak to them in parables. Tingnan niyo po. Do The seeing, they do not see. Do The hearing, they do not hear or understand. Tingnan niyo po mga kapatid. May mga tao talagang nakatingin, pero walang nakikita. May mga tao talagang nakikinig pero wala silang nauunawaan. Ito po mga kapatid, tingnan nyo ha, ito'y totoong-totoo sa preaching na powerful ni Pablo. The same preaching, the same preaching, the same scenario, pero bakit si Dionysius lang ang nakakilala sa Diyos? Siya lang ang naniwala at siya lang ang sumunod at saka si Damaris and a number of others. How about others, other scholars? So mga kapatid, meron pang natitilang paliwanag. Bakit limitado ang naging harvest? Ang question po ay wala sa powerful message. Merong isang kasagutan na dapat nating tanggapin ayon sa presentation ng Bible. Hindi nila naunawaan sapagat nagsalita ang Diyos sa kanila in parables para hindi talaga nila maintindihan. Sapagat kung maintindihan nila, ay uh, sasampalataya sila. Ang sumampalataya lang ay si Dionysius dahil siya ang nakaunawa. Mga kapatiran, yan po tinuturo ng Biblia. Tingnan nyo pa mga kapatid sa verse 14. In them is fulfilled the prophecy of Isaiah. Sa kanila ay natupad ang hula ni Isaiah. You will be hearing but never understanding. Narinig lahat ng taga eropagus ang mga salita ni, ni Pablo na napaka-powerful. Pero hindi lahat ay nakaunawa. Ilan lang ang nakaunawa. Alam niyo itong turo na ito, mga kapatid? Alam kong maraming hindi, hindi, maka, hindi makakayang tanggapin ito. Pero hindi po ito hula-hula, hindi po ito, hindi po ako gumagawa ng doktrina. Ang turo ko po ay expository, precept upon precept, line by line, Walang labis, walang kulang. Doon lang po tayo sa nakasulat sa Biblia. Tingnan nyo mga kapatid, ang ito pala para ng sinasabi sa aklat ni Isaiah, you will be hearing but never understanding. You will be, you will, you will be ever seeing but never perceiving. Mga kapatid, may kadahilanan din. May ibinigay na paliwanag yung verse 15. For this people's heart has become callous and they hardly hear with their ears and they have closed their eyes sapagkat ang puso nila ay matitigas, kalos mga kapatid, matitigas, punong-puno na ng kalyo. Mahirap pala yung ganyan. Yung kapag ang puso mo ay kalyado na, matigas na mga kapatid. Nagbigay ang Diyos ng paliwanag dito. Bakit niya ginawa yun? Dahil ang puso nila ay matigas. They hardly hear with their ears and they have closed their eyes. Otherwise, they might see with their eyes, hear with their ears, understand with their hearts, and turn, and I would heal them. So mga kapatid, tanong ko lang, ang puso ba natin ay matigas? Pinapatigas lagi natin. Ayaw natin sa Diyos. Mga kapatid, kapag kaya na eh, ilagi mong ginagawa, tutuloy ang ng Diyos yan. At dahil dyan, mga kapatid, parang ganito yan. Kung meron kang anak na napakatigas ang ulo, minsan ayaw mo nang mag kasi alam mo naman na hindi siya makikinig sa'yo. So mga kapatid, ngayong gabi, ayaw kong sakupin ang desisyon ng Diyos. At ayaw ko hatulan ka, kapatid. Pero, ang pwede mong magawa sa gabing ito ay wag mong tigasan ang puso mo. Dahil hindi pabor sa iyong kaluluwa kung lagi kang matigas ang puso, ayaw makinig, nagmamatigas, nagpa-pride. Ang pwede mong gawin ngayon alang-alang sa iyong kaligtasan ay palambutin ang iyong puso. Makinig, magpakatupa, magtanong, Lord, ano po ang dapat kong gawin? Iyan po mga kapatid. Sapagkat kapag ginawa natin yun, ang sabi rito, makakakita ang ating mga mata, makakarinig ang ating mga tenga, makakaunawa ang ating mga puso, at tayo'y pagagalingin ng ating Panginoon. Yan po mga kapatid. So, what is my summary tonight? Ngayong gabi mga kapatid, isasummarize ko ang minsan ito sa ganito mga pananalita. Here is the passage that says that though God's message is powerful, yet most of the responses of people are negative in nature. Bagama totoo po, ito ha, isang bagay na naman to. Totoo po na ang, ang mensahe ng Diyos ay napaka-powerful. Totoo po talaga yan. Pero, talaga pong ang responses ng tao ay kadalasan ay negative. At dahil paliwanag na po natin yan kung, ngayong gabi kung bakit. In this passage, we learn the other side of the coin. Pinaliwanag ko sa inyo mga kapatid yung the other side of the coin. Bakit nga ba limited ang nagiging harvest? Nakita natin mga kapatid, ang response nila ay more on negative dahil ang sabi po sa ating binasa kanina, they cannot take the new learning. Dahil ang kanilang nasa isip ay ang kanilang kultura, ang kanilang kinalakihang relihiyon Hindi nila kayang i-digest yung bagong mensahe ni Pablo. Ngayong gabi, marami akong naituro mula kanina hanggang ngayon na baka sa marami sa atin ay parang bago yung itinuturo ni Pastor Jim at parang yung tinuturo ni Pastor Jim ay hindi ko kayang basta-basta tanggapin. Pwedeng ganon mga kapatid. Pero kung kayo po ay talagang may puso para sa Diyos, kung hindi kayo kontento sa mga naipaliwanag ko, pwede pa ho kayong magsaliksik. Parang pwedeng yung pinipitch ko ngayon ay parang parabol na hindi mo maintindihan, pero kung talagang ikaw ay good soil, magtatanong ka sa Diyos, mag-aaral ka ng Bible, pwede ka magtanong sa mga pastor kung ano talaga ang kahulugan. At magkaroon ka ng pagkauhaw na sa salita ng Diyos. Dahil ito'y isang magandang pag-uugali. Itong pag ito'y isang pag-uugali na makatutulong sa iyo spiritually. Okay, tuloy po natin yung aking summary. Ang isapang pang katotohanan ay ah, hindi nila may detach ang sarili nila, ang mga ang kanilang human learning and human culture, hindi hindi sila makahiwalay doon. Doon hindi nila matanggap yung kay Pablo, hindi sila makahiwalay sa mga old religion or old belief na meron sila. Kaya nga marami po akong Nakilala, nagsasabi sa akin, Pastor Jim, maganda yung tinuturo mo, kaya lang may relihiyon na ako eh. Eto, ang nanay ko ganito, ang tatay ko ganito, ang ang nanay ng nanay ko ganito. Dito na kami anak, Naka, Nakasusi na kami dito, nakakandado na kami dito. Eto na talaga yung relihiyon namin. Kahit maganda yung tinuturo mo. Yun ang problema. Minsan, mga kapatid, o kadalasan, ang kanilang devotion ay nasa relihiyon. Wala sa Diyos. Wala sa Bible. Wala sa salita ng Diyos na ipinasulat niya. Yun po ang problema. Ngayon, ipinakita ko rin sa inyo mga kapatid ang isang biblical reason bakit uh, bakit hindi sila bakit hindi sila nakauna makaunawa. Tinitingnan ko to at sinisilip sa isang pananaw na baka talagang layunin ng Diyos na hindi nila maunawaan 'yon. Dahil may ibang purpose ang Panginoon. Sapagkat sabi ko nga sa inyo, ang daming tao doon sa Europa Gus, doon sa taas ng bundok na bato na yon na tinatawag nating Europa Pero how come si Dionysius ay nabuksan? Desisyon ng yun, mga kapatid. At yun ay yun ay kamangha-manghang galaw ng Holy Spirit sa kanyang buhay. Okay, dahil dito mga kapatid, papasok po ako sa pinakahuling bahagi ng aking pagtuturo which is giving you Uh, prescription o reseta, ano ang dapat nating gawin? Mga kapatid, I have a few suggestions here. Number one, can you accept the whole preaching of Paul about God at Eropagos? Yun po ang aking pong recommendation. Patanong, kaya mo bang tanggapin ng buong buo ang turo ni Pablo tungkol sa Diyos doon sa ibabaw ng bundok na bato doon sa Eropagos? Yan po ang tanong ko sa iyo. Kaya mo bang tanggapin ang buong buo? Ano ba yung tinuro ni Pablo doon? Ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay. Ang Diyos ay hindi nakatira sa templo na ginawa ng kamay ng tao. Pangatlo, siya ay hindi pinaglilingkuran ng kamay ng tao. In fact, parang siya pa nga naglilingkod sa atin. Dahil binibigyan niya tayo ng buhay, binibigyan niya tayo ng lakas, binibigyan niya tayo ng isip, binibigyan niya tayo ng, ng diwa, binibigyan niya tayo ng ng proteksyon. Sa totoo lang, parang ang Diyos pa ang naglilingkod sa atin. Kaya nga, nakakahiya. Talagang nakakahiya. Kung tayo ay ayaw maglingkod sa Diyos. Dahil ang Diyos ay napakabuti sa atin. Sana maintindihan po natin yan. Alam nyo, napakabait ng Diyos sa atin. Gabi natutulog tayo, katabi, na, katabi natin siya. Sa, kin sa gabi, kahit hindi unconscious na tayo, sinusustain niya ang ating buhay, yung hininga natin. Pagising mo, buhay ka pa rin. Sustenance ng Panginoon yun. Kaya mga kapatid, ang tanong ko sa aking recommendation, can you accept the whole preaching of Paul about God at Eropagos? Can you accept those teaching without reservation? Pwede mo ba sabihin, Lord, tanggap ko po yan, kahit masakit, Especially yung number two, Panginoon, yung he does not live in temples made by human hands. Akala ko, masakit ito dahil ang relihiyon namin ay ganito. Masadong mahalaga sa amin ang templo, yung ginawa ng kamay ng tao. Pero nalaman ko ngayon, hindi ka pala doon nakatira. Sa aming katawan ka pala nakatira. Can you accept that without reservation? Napakagandang katotohanan yan mga kapatid. Do you have the willingness? Ito pa ang tanong ko ha to lay down or to give up all your unbiblical mindset about God. Kaya mo bang i-give up ang lahat ng mga pananaw mo, mga mindset mo tungkol sa Diyos na hindi biblical? Halimbawa, baka may nakikinig sa akin ngayong gabi na ang paniniwala nyo ang Diyos ay isang poon o isang ribulto o isang imahe. Okay? na doon tayo sumasamba, doon tayo nagdadasal, hinahalikan natin yung paa. O kaya naman ay pinupunasan natin ng panyo at ipupunas din sa ating katawan. Kaya ba bang i up yan? Kapatid, hindi yan biblical na paniniwala. Hindi yan Diyos. Ang Diyos ay hindi ginagawa. Ang Diyos ang gumawa ng lahat ng bagay. Yun po ang sabi, mga kapatid, ng verse 24. He is the creator of everything. Creator siya. Alam niyo minsan mga kapatid, may mga naglalako, hindi po ba? May mga naglalako ng isang imahin, isang puon. Doon sa probinsya namin, ang daming naglalako. Nung, nasa, nung kay bata pa, sabi sa akin, Oh, gusto mo bang bumili ng Diyos? Isipin mo po yan. Gusto mo bang bumili ng Diyos? Ang tanong ko naman, magkano ang Diyos? Magkano ang Diyos mo? Dahil ang tingin po namin dun sa Santo Niño ay Diyos. Pero mga kapatid, yan pala ay paganong pananaw. Kung anak ka ng Diyos, hindi mo raw, hindi mo, man, hindi mo daw kailanman iisipin na ang Diyos ay ginto at pilak at bato at chok at kahoy at papel hindi natin dapat daw iisipin yun. Dahil ang Diyos ay parang nakakahi, talagang nakakahiya na ikumpara mo ang Diyos sa bato. Mga kapatiran. So yan po yung unang-una kong recommendation na dinaan ko sa patanong. Can you accept the whole preaching of Paul about God at Eropagos? Number two, be one of the limited harvest of God tonight. Sana'y maging isa ka dun sa mga limitadong harvest. So don't reject God's message and truth. Baka nasaktan po kayo sa aking itinuturo ngayong gabi at ang iyong response ay you will reject the whole idea. Sayang kapatid, nakita mo na eh, narinig mo na yung tunay na turo. Ito yung gabi na dapat mong pasalamatan. Lahat ng totoo ay masakit. Alam nyo ang diablo gusto niya lagi matamis ang iyong mapapakinggan. Parang chocolate or sugar coated na preaching para tanggapin mo. Pero harmful po yan ang kailangan po natin ay kahit parang ampalayan sa paet pero makakagaling sa ating kaluluwa ngayong gabi kapatid tanggapin mo nawa ito sana wag mong i-reject ang turo na ito dahil opportunity mo na ito wag kang tumunad dun sa mga lalaki sa Europagus na agad-agad, abruptly they rejected the message eh kung sila'y good soil kung sila'y good soil lalapit sila kay Paul eh, Paul? Hindi ko matanggap yung sinabi mo ah, na ang Diyos ah, na ang patay ay mabubuhay. Hindi ko yun matanggap. Pero pakipaliwanag mo nga kung anong ibig sabihin yan. Sapagkat ganon ang good soil. Kahit hindi niya naintindihan si pastor, magtatanong at magtatanong, kasi nga good soil. Ang, ang bad soil, naghahanap ng butas. Naghahanap ng kamalian. Pero ang good soil is always good soil. Ang sabi nga sa Biblia, to the polluted, all things are polluted. Tingnan nyo po ang masama. Walang nakikitang mabuti. Pero yung mabuti, may masama na mabuti pa rin ang kanyang nakikita. So guys, napaka-importante nito. So please, for the sake of your soul, don't reject God's message and truth. Don't procrastinate, but instead, be a decisive person. Huwag mo ipagpabukas. Alam niyo itong tinuturo ko sa inyo, e eh, kuno kumpara ko to sa ginto. Pag ikaw ba nakakita ng ginto diyan sa kalye, huwag mo sabihin, ay babalikan ko na lang bukas yung ginto na yan. Talagang dadamputin mo agad yun kasi nga ginto. Ganon din ang turo ng Biblia. In fact, sa the Bible said, ang turo ng Biblia is more than gold, more than silver. Kaya pag narinig mo to, get it. Para ka nakakita ng kayamanan sa isang sa isang lupain, ibebenta mo lahat para lang mabili mo ang kayamanan na nandoon sa ilalim ng lupain na 'yon. So mga kapatid, be decisive tonight. Huwag kang magpabukas, hindi mo kahawakan bukas kapatid. The last but not the least, if you don't understand God's message, you may try to ask him and his servants. Maybe God is simply testing you. Alam niyo sa simbahan, sa ako, ang tagal ko na po nagpapastor. Mga kapatiran, kapag nagpipreach po ako dyan, yung mga taong hindi nakakaunawa, pero good soil, lalapit talaga yan sa akin. Pastor, ano ibig mo sabihin sa ganito? Misan, magchat-chat pa yan sa akin. Pastor, ano ibig sabihin ganito? Pag naipaliwanag ko na, ah, ganun pala, ganun pa. Good soil talaga. Pero yung iba, walang pakialam. Nai Naintindihan at hindi, walang pakialam. Kasi bad soil. May mga tao sa simbahan, pagdating sa doktrina, uh, pagdating sa aral, talagang minsan hindi nila naiintindihan. Pero pag good soil, nagtatanong, gumagawa ng paraan. Yung iba, walang pake. Kasi nga bad soil sila. So ngayong gabi mga kapatid, sana by God's grace, matapos ang preaching na ito with a big bang sa buhay natin. Na talagang parang may big bang sa puso natin. Wow! I like that teaching. Very hard, heavy, pero truth ang aking nakikita, naririnig. Ngayong gabi, mga kapatiran, napakasarap po. So guys, tama yung ating mensahe ngayong gabi. Powerful message, limited harvest. What went wrong? Saan tayo nagkamali? Bakit nagkaganon? At naipaliwanag ko sa inyo, ang pasikot-sikot. Bakit nga ba naging limitado ang harvest? Merong vertical side, merong horizontal side. Matigas kasi puso. Bad soil kasi. Pero mga kapatid, may isa pang pa paliwanag. Baka ang Diyos mismo ang nag-decide. Si Dionysius ay binuksan. In, in contrary, yung iba ay hindi binuksan. Pero marahil hindi sila binuksan ng oras na yon, pero baka buksan the following day, hindi pa rin tapos ang Diyos. So mga kapatid, hanggang dito na lang po si Pastor Jim. Sana po'y talagang nar nalasap nyo yung masarap na pagkain ng salita ng Diyos ngayong gabi. Sana po'y pinagpala talaga tayo. Sana po ay talagang, talagang nalasap ninyo. Da talagang lagyan nyo ng konting delight. Lagyan nyo ng konting gigil. Wow! I like that. Ang sarap nun. Parang nanonood ka ng boxing ni Pacquiao. Yung parang nanonood ka nung araw ng NBA na may gigil, may gigil. Dapat ganun eh. Yung iba kasi pag Bible na, tulog na. Walang kaganagana. Pero pag basketball, buhi na buhi, pastilan. Buhay na buhay. Pero pag sa Diyos, wala. Hindi siya excited. Boring ba si Jesus Christ? Ay nako, nagkakamali ka. Dapat kang maborn again. Para mabuksan ang iyong mga mata. How good Jesus is. How powerful Jesus is. How mysterious Jesus is. Hindi siya boring. So hanggang dito na lang po. Si Pastor Jim, biyernes na naman. Praise the Lord. Ay, nako gabi. Salamat sa ating Panginoon. Nakaraos po tayo ng isang linggo, mga kapatid. Kahit sa kabila ng maraming mga ragasa na mga problema. Mga kapatid. Salamat sa ating Panginoon. So, mag-pray -mag po tayo. At uh, kung kayo po may mga questions, reflection, ipadala nyo po sa akin. At Paligayahin nyo naman ng kaunti si Pastor Jim sa inyong mga magagandang mga enlightenment. Let's pray. Heavenly Father, thank you so much for tonight. Thank you for all the blessings, for the spiritual food that you gave us tonight. Salamat po at binusog nyo na naman kami ng inyong mga katotohanan. Panginoon, patawarin nyo kami sa aming mga pagkukulang. Patawarin nyo kami kung naikukumpara namin ang Diyos sa ginto, sa pilak at sa, sa, sa chok. Naikukumpara namin ang Diyos sa bakal at sa kahoy, patawarin nyo kami na minsan ay naisip namin niya na kayo ay ganyan. Patawad po. Linisin nyo po kami, Panginoon. Lord, we submit to you our lives. Paano gusto po namin maging good soil. Pag hindi naintindihan, magtatanong. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Napakabuti nyo sa, aming, ba, sa bawat isa sa amin. Mga kapatiran, so maatin ng Ama, sumaati ng anak at sumaati ng banal na Espiritu. Ngayon, bukas at man In Jesus name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Okay, nagkaroon tayo ng 219 shares. Wow! Praise God. At nagkaroon ng 150 active viewers. Talagang parami na po tayo ng parami, mga kapatid. Amen po. Salamat kay Lord. Okay, bago tayo maghiwahiwalay mga kapatid, bukas po ay panoorin nyo po ang episode 4 ng Stretch Ministry. Stretch, parang yung ginawa ko ngayong gabi. Ini-stretch ko po ang inyong theology, ang inyong mindset. <laughs> At uh, pag ini-stretch, medyo masakit. Pero kailangan po natin yan mga kapatid. Pangalawa, ay yung pong nagkaroon po kanina, kami ng teaser kanina regarding sa beyond. Sana po pakinggan nyo po bukas ang beyond, bukas po ng hapon talaga pong ginagamit ni Lord ang mga kabataan na ito. Amen po. Amen na amen talaga. Sa mga bago natin tonight, sana mag-enroll kayo sa ating Libring Online Bible Study. Meron po kaming curriculum na nakaredy para sa inyo. Talagang Talagang elementary ang ituturo muna namin sa inyo dahil I believe na ang pag-aaral dapat ay systemic. Okay, may sistema mga kapatid. Please enroll yourself. Huwag makakalimot ngayong gabi. Wag kang hindi mag-enroll. Kailangan mo ang Spiritual Foundation. Please register yourself. libring libre po 'yan. Okay po. At uh, nasa nasa YouTube ko na po, Jim Gustilo ang preaching ko kagabi, yung part 1 ng preaching ko ngayong gabi. 'Di ba kagabi part 1, ngayon part 2 natapos na po tayo, praise God. At uh, please invite your friends na may YouTube channel din na mag-subscribe sa akin para gabi-gabi o araw-araw makatanggap po siya ng bagong mensahe na itinuturo natin on air. Salamat kay Lord. Amen po. So hanggang dito na lang mga kapatiran at uh, patuloy po tayong uh, pinagpapalan ng panan. So hanggang dito na lang po tayo one minute before 9 o'clock in the evening. Good night mga kapatiran. God bless. Okay, uh, bukas po may kasala ko sa GMA alas 10 ng umaga. See you there. At uh, God bless po sa mga head po ng munisipyo ng Muntinlupa City. Okay uh, po ay attended ay a meeting kanina sa tinatawag na uh, CDC, City Development, uh, City Development uh, Council ng City Bible Church po ay member po ng CDC Muntinlupa. Salamat po sa ating Panginoon. Kasama po natin sila Congressman Biason and Mayor Fresnedi. Salamat po kay Lord mga kapatid. So good night at uh, sa linggo po ay naka live uli ang aking preaching. Samahan nyo po kami muli. Kung hindi kayo makakapunta ng CBC Lakeview, doon sa talagang malalayo na sa mga probinsya, nasa ibang bansa, Nakalive po ako ng buong worship po. Dalawang oras ay live. Nakalive po yan. So be with us in the spirit. Good night. God bless. See you on Sunday kung buhay pa po tayo. Shalom!